Dear love, naniniwala ka bang kayang magbago ng isang magnanakaw? Na kaya niyang iwan ang nakasanayan dahil meron pa ring kabutihang natitira sa puso niya. Magandang umaga po, ma'am. Afternoon na po. Maupo ka muna. Sensya na po. Salamat po, ma'am. Kompleto naman ang mga requirements na naipasa ninyo. Opo, ma'am. Tom, kaya mo namang magluto, mag-serve ng mga pagkain at maglinis? Opo, ma'am. Dati na rin po akong namasukan sa isang restaurant. So familiar na rin po pala kayo sa kalakaran sa food industry. Matanong ko lang po, bakit kayo umalis sa dati niyong trabaho? Yun po ba? May mga hindi inaasahang pangyayari kaya umalis na lang po ako. Pero masipag po ako. Wala po kayo magiging problema sa akin. Mabuti naman. Sige, since nangangailangan talaga kami ng mga helpers dito sa restaurant, and nakikita ko naman na gusto niyong makapagtrabaho talaga. Tanggap na po kayo. Talaga po, ma'am? Naku, maraming salamat po. Malaking tulong po ito sa akin. Pangako, hindi kayo magsisisi sa pagtanggap sa akin dito. Wala pong anuman. Basta pagbutihin niyo lang po ang inyong trabaho. Makakaasa po kayo, ma'am. Masarap ba talaga yung roast beef nyo? Abay, opo. Masarap po ang roast beef namin. Hindi kayo magsisisi rito. Talaga, kuya? Baka naman wala lang talaga umu-order niyan kaya sa amin yung iniaalok. Pricey pa naman. Ay naku, hindi po. Masarap naman po talaga ang mga ino-offer namin dito sa restaurant. Quality po talaga ang mga pagkain namin. Sige na nga. 2 order nito. Ano best seller nyo na drink? Bes, yun na ba yung bagong hire na empleyado? Ay, oo, Bes. Si Kuya Tom. Masipag siya, ha? At magaling makipag-usap sa mga tao. Oo nga, Bes eh. 1 linggo pa lang siya nagtatrabaho rito pero kita mo na ang dedikasyon sa trabaho. Magaan rin ang loob ko sa kanya. Mabuti naman kung ganon. At least may tauhan ka na talaga mapapagkatiwalaan. Mahirap din kasing kumuha ng mga empleyado. Yung iba, sa una magaling pero pag nagtagal-tagal, tatamad-tamad na. Kaya nga sana tuloy-tuloy ang kasipagan niya. True. Ingatan mo na lang. Asit ang mga ganyang tao sa negosyo. Dahil sa sipag at husay ni Kuya Tom, siya na rin ang pinagkakatiwalaan ko sa paghawak ng pera at pag-iimbentaryo. Dahil doon, mas naging maluwag na rin ako sa mga patakaran para sa mga empleyado ko. Ganito ako magtiwala sa kanila. Naniniwala kasi ako na kapag maayos ang trato mo sa tauhan mo, lalo nilang pagbubutihin ang trabaho nila. Pero sadyang ganun talaga. May tao na abusado at gagawa ng kalokohan. Tom, halika nga dito sa storage. Ma'am, bakit po? May kailangan po ba kayo? Bakit parang kulang-kulang ang supply natin? Di ba umorder tayo ng bagong stocks? Ay, opo, ma'am. Naayos ko na po ang lahat. Naayos? Bakit ganito ang inventory? Halos 1/4 ang nawawala. Ma'am, hindi ko po alam. Palagi ko naman pong chinecheck yung stocks kung tama. Kuya Tom, iilan lang kayong pumapasok dito sa storage. Hindi gaanong kalakihan ng sales pero nauubos ang stocks? Ma'am, pasensya na po. Pero alam ko po talaga tama ang bilang ko nung nag-inventory ako. Mag-double check kayo. Malaki ang mawawala sa akin pag palagi tayong ganito. Malulugi ang negosyo. Opo, ma'am. Hindi na po mauulit. Sige na, bumalik ka na sa ginagawa mo. Magre-restock na naman. Laki na ng expenses ko. Hindi kasi tugma ang sales sa stock inventory.
Siya ang itinalag ako na mag-imbentaryo. Alam mo, ma'am? Ano yun, Tonyo? Hindi naman po sa nangihimasok ako Pero palagay ko, hindi niyo po dapat lubos na pagkatiwalaan si Tom. Anong ibig mong sabihin? Kasi ma'am, napag-alaman ko na ex-convict pala siya. Nakulong dahil sa pagnanakaw. Hindi naman po sa pagbibintang pero baka siya ang dahilan kung bakit kayo nagkakaproblema ngayon sa imbentaryo. Saan mo naman nasagap yan, Tonyo? Hindi magandang nagpaparatang sa kapwa, alam mo yan. Ma'am, hindi po ako nagpaparatang. Totoo po ang sinasabi ko. Dati po kasing katrabaho ng kaibigan ko yang si Tom. At nakwento niya sa akin na dati nang na-terminate si Tom dahil sa pilferage. Ano? Opo. Pasensya na po kung ngayon ko lang kayo nasabihan tungkol sa nalaman ko kay Tom. Hindi ko naman po kasi akalain na dadalhin niya dito ang kalokohan niya noon. Nasaan na ba kasi yun? Bakit hindi ko makita? Bes, ano ba yun? Yung wallet ko nawawala. Ano? Saan mo ba nailagay? Pinatong ko lang yun dito. Sigurado ako. Imposibleng mawala yun basta. May kumuha ng wallet ko. Everyone, isarado mo na ang shop. Ngayon na. Yes po, ma'am. Pero bakit po? May nawawalang mahalagang gamit si Romy. Hanapin natin. O kung meron sa inyo nakakita o nakapulot, iabot nyo na agad ng maayos para hindi na maapektuhan ang operations natin ngayong araw. Kung wala nga amin, mapipilitan kaming inspeksyonin ng mga bag nyo. Sige, simulan na nating isa-isahin buksan. At tingnan ng laman ng mga bag nyo. Simulan na natin sa'yo, Tom. Ma'am, ito po ang bag ko. Teka, sa wallet ko tong butones na to Design to ng bag ko. Sigurado ka ba, Bes? Oo, sigurado. Wala namang ibang laman tong bag nito, Tom, pwede ba tayong mag-usap sa opisina ko? Everyone, back to work. Itong butones na to, nakita sa loob ng bag mo. Ngayon ang tanong ko, sana sagutin mo ng totoo. Paano ito napunta sa bag mo? Po, hindi ko po alam, ma'am. Wala po akong ideya. My gosh! Akala ko pa naman mapapagkatiwalaan ka. Tapos ako palang bibiktimahin mo. Design ng wallet ko yung butones na yan na nakita sa bag mo. Romy, Bes, wag muna nating husgahan hanggat hindi pa napapatunayan. Hindi pa din naman natin alam kung ano talaga ang nangyayari. Ma'am, nagsasabi po ako ng totoo. Wala po akong kinalaman sa nawawalang wallet ni Sir. Kaya hindi ko po talaga masasagot kung paano napunta yung butones na yan sa bag ko. Hayaan na muna natin ang tungkol sa wallet ni Romy. Meron akong gustong malaman, Tom. At sana, totoo ang magiging sagot mo. Ma'am. Totoo bang tinanggal ka sa dati mong pinapasukan dahil sa pilferage? Nagdakaw ka nga ba sa dati mong pinapasukan? Ma'am. Opo, totoo po. Oh my God, sabi na nga ba? Ay, pero nagbago na po ako. Maniwala po kayo. Hindi ko na po ulit gustong danasin ang hirap na idinulot ng kasalanan ng ginawa ko. Disappointed ako, Kuya Tom. Ang buong akala ko mapagkakatiwalaan kang empleyado. Pero ano tong nalaman ko? Sa tingin mo ba maniniwala pa ako na hindi ikaw ang nagnakaw ng wallet? Ngayong nadiskubre kong may hindi ka pala binabanggit sa akin nung nag-apply ka. Ma'am, nagsasabi po talaga ako ng totoo. Hindi po ako nagnakaw ng wallet. Hindi ko po alam kung paano napunta sa bag ko ang botones ng wallet na yun. I-review namin ang CCTV. Pero tandaan mo kapag lumabas na ikaw nga ang nasa likod ng nakawan. Kuya Tom, pasensyahan na lang tayo. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo, ma'am. Bes, ito yung kuha ng CCTV noong July. Patingin nga. Si Tonyo ang pumasok sa stock room at kumuha ng mga stocks. Nakatsyempo siya habang nakabreak ang ibang empleyado. Ibig sabihin hindi si Kuya Tom ang nagnakaw? Tignan mo pa itong isang video. Kuha naman noong August. Si James,
Yung reliever cashier na kinuha mo. Imbis na ilagay sa kaha ang pera, ibinulsa niya. Kaso, nakita ni Tom at mukhang pinagsabihan kaya napilitan si James na ipasok sa kaha ang pera. Kaya pala may araw na short ang kita ng resto. Nakakahiya. Pinagbintangan pa natin si Kuya Tom. Pinaniwalaan natin agad ang sulsol na mga kasama niya. Samantalang siya pala itong tunay na nagmamalasakit. Tonyo, huwag ka nang magkaila. Alam ko kung ano ang ginawa mo. Ma'am, pasensya na po. Hindi ko po intensyong pagnakawan ng resto. Gipit lang po talaga ako. Hindi sapat ang dahilan yan para pagnakawan ako. Ikaw din ba ang kumuha ng wallet ni Romy? Umamin ka na nga ngayon. Ma'am, sorry po. Natakot lang po talaga ako na mawalan ng trabaho. Hindi na po mauulit, ma'am. Hindi na talaga. Dahil ipapablatter ko ang ginawa mo para magtanda ka. At nang hindi ka na rin pamarisan ng iba pang kasamahan mo. Ma'am Mary? Kuya Tom, alam kong naging mabigat ang mga naging paratang sa inyo. Matapos kasing ipa-review ang CCTV, nakita namin kung sino talaga ang gumagawa ng kamalian dito sa resto. Nagkamali ako nang pagdudahan ko ang katapatan niyo bilang empleyado. Naiintindihan ko naman po, ma'am. Di naman po talaga madaling magtiwala sa tulad kong may hindi magandang nakaraan. Kaya pasensya na rin po kung hindi ko binanggit ang tunay na dahilan ng pag-alis ko sa dati kong pinapasukan. Hindi ko din masisisi ang sarili ko dahil ayoko din namang malugi ang negosyo. Iniisip ko lang din ang kapakanan ng mas nakakaraming empleyadong maaaring mawala ng trabaho kapag nagsara ang resto. Salamat po at lumabas na din ang katotohanan. At pangako po, patuloy ko pa rin gagawin ang trabaho ko ng maayos para matumbasan ko din po ang kabutihan ninyo. Dear Love, sa bawat lugar ng trabaho, ang tiwala ay kasing halaga ng kita. Minsan, dala ng takot at pangamba, mabilis tayong magbintang. Kahit sa taong walang kasalanan. Pero ang katotohanan, gaano man katagal itago, ay laging lumalabas. At sa pagkakamali kong ito, natutunan ko na mas mahalaga ang pag-uunawa kaysa sa pagdududa. At tandaan, bago tayo magbintang, siguraduhin muna nating hawak natin ang katotohanan.